Pinamarikit na dalangin ko. Maraming salamat sa patusok, ma'am. Ma'am Wing, maraming salamat sa patusok. Maraming salamat, Ma'am Wing. Walang magawa eh. Namboriyong na ako. Maraming salamat sa patusok. Bakit sa akin? Hindi nag-ano kasi ako, nakalimutan ko lagyan ng patalastas ng ads. Sasahod. Matagal. Wala pa nga $20. Paano tayo makasahod nito? Wala lang, ma'am, wala ko pa kasi nababoryong na ako dito. Sige, sige, ma'am, video lang yan. Walang problema, ma'am. Sige lang, ma'am. Maraming salamat, ha. Oh, ano ba yan, ma'am? Lagi lang palipad, ma'am. Ma'am Wing, lagi lang palipad yan, ha. Maraming salamat, ma'am, ha. parang, parang malapit tayo, dali tayo na makasahod nito, ha. Maraming salamat. Naburyong na ako ito. Mag-isa lang kasi ako eh. Kaya naisipan ko na naman mag-LS. Araw-araw pala ako mag-LS para lagi may palipad. Para makakuha ang target. Araw-araw ko mag-LS, ma'am, po yun. Para araw-araw ka rin palipad. Trabaho ka lang dyan, ma'am. Walang problema, ma'am. Hindi kayo matulog ka na. Maraming salamat. Ano lang ako? Di bang ano lang ako daw ito? Isang oras lang din, okay na. Maraming salamat sa patambay dyan, ha, ma'am. Sige, sige, ma'am. Maraming salamat. Video. Sige, ma'am. Maraming salamat. Palipad si Ma'am Wing. Yan, si Miss Avril Cambal. Maraming salamat talaga, ma'am. Araw-araw pala ako mag-LS para laging may palipad. Ay, nako. Ganun pala yung technique eh. Araw-araw pala mag-LS. Sige, sige, ma'am. No problem, ma'am. Sige, maraming salamat talaga.
Pang WHR din to sa akin. Sige, sige ma'am. Maraming salamat ma'am. No problem. Tayo ng tsaa. Sige, sige ma'am. Okay lang ma'am. Walang problema ma'am. Maraming salamat na. Sige ma'am, sige ma'am. Okay lang yan ma'am. Sige lang ma'am. Maraming salamat. Miss Gabriel Kambal. Maraming salamat talaga ma'am. Ikaw ang binibining hinahanap ko.
Ibining marikit malamangin ko. Maraming salamat sa tatlong nakatambay.
Thank you, Sir Explore. Thank you very much, sir. Welcome to my live, sir. Thank you very much. I'm always fine, sir. Only update. Update only, sir. Thank you very much for coming, sir. Ah. Thank you very much, sir. Thumbs up. Thank you very much. Maraming salamat, ma'am. Sige, sige, no problem. Maraming salamat sa tambay. Ano na ako naka 20 minutes na ako eh. Maraming salamat, Ma'am Jenly, sa parang. Maraming salamat. Maraming salamat, mga kaibigan, sa pagpunta nyo dito. Jenly, mega love shout out from Sir Explore with Season. Hi, Season. Mega love shout out. Wala kasi akong magawa, Ma'am Jenly, kaya nabuburyong na ako eh. Para baka nisipan kong tumalo na eh. Sa sa rooftop.
Maraming salamat kay Ma'am Kirsten sa sa PUBG. Maraming salamat. PR naman. Hindi ko alam, nakalagay naman doon sa no sa PR naman no ads no sa PR. Ewan ko, bahala na. Nakalagay naman doon no sa PR. Thank you very much, Sir Sisan, sa BGBG. Di ko din sure. Nung nakaraan ganyan din ako pero wala naman sa PR. Ewan ko ngayon kung mag-CPR siya. Wala tayong magawa kung mag-CPR siya. I-private na lang pag mag-CPR. Mag-chay na lang tayo. Shri Karki, thank you very much, sir, for coming. Sir Season, ha? May minus sa lahat. Is that you, sir? Season? Shri Karki? Hereng. Sabi ni Ma'am Jin. Maraming salamat sa parang-arang, Ma'am Jinli. Tasarang, oy. Maraming salamat, Mama, sa parang-arang dyan. Sisan Harang is real. Thank you very much, Sir Sisan. Putik channel Tosok host. Mega love shout out. Hi ma'am, DBSO channel. Maraming salamat sa pagpasok. Nakita mo na ba yung ko sa'yo? Pa-play ko sa'yo gabi, WH. Lista ulit kita dito. DBSO channel. Maraming salamat sa pagpasok mo, Ma'am DBSO. Salamat sa sinin ni Ma'am Nina Sweet.
Sige ma'am, mamaya ulit. Bibigyan ulit kita. Pag natapos ako mag-play ulit ako mamaya. Walang naman po mama Podtech channel. Bisita-bisita lang kayo sa sa live ko para mabigyan ulit kayo. Mamaya ulit bibigyan ulit kita. Maraming salamat kay Miss Avril Cambal, Miss Wing, maraming salamat. Bahala na mag-CPR. Subukan natin mag-CPR. Mega love shout out Ma'am Geraldine Baltimore, sabi ni Podtech channel. Explore with season, dancing. Nice music, Sir Season, ha? Disco music. Mega shout out Sir Explore with Season from Podtech channel. Yes sir, it's nice. Podtech channel, hello po. From Explore with Season. Geraldine Badawar, mega love shout out Podtech. Maraming salamat Ma'am Jinlia. At nandiyan kayo handang tumulong sa akin. Maraming salamat. CPR is living. Ayaw sabad ya, bagong takaron. Ayag panumba kay sakit na.
Daijin, Putik Channel. Gusto mong sayo ako eh. Hindi ako marunong sumayaw. Parang ano? Pangit tingnan ako sumayaw. Hindi ata marunong sumayaw ah. Tawa ka dyan, ma'am. Putik Channel ah. Tawa namin sayo ka mo, hindi bagay. Pag wala ko nimo gi-message sa Ricky, absent na pod ko sa imong lusiba. Bakit hindi ka naka-online, ma'am? Akala ko, kasi hindi naka-online yung ano mo, messenger mo. Sabi ko, subukan mo nga. Manambag si Daijin. Sayaw lang kita, Ma'am Jinli. Oh yeah. Tagay pa. Palaki mighty si Roy. Mag-ano ka rin, mag-live ka rin mamaya pagtapos ko. Ganyan dati paboritong ano, sayaw sa ano, sa discoan sa amin. Ganyan dati. One kiss please. Nagkaganan pa ako. Hi ma'am, Miss Avril Kambal, maraming salamat sa ano ma'am, sa pakulay-kulay, maraming salamat. Oy sir, at tumubalay, muli ka. Dini mong balay ay, layo man sa iyo, sa Mindanao ka man. Adik ako sa disco sa amin, kahit mga bundok-bundok pinupuntahan namin. Para lang makadisco. Thank you very much, Sir Explore with Sisan, for staying. Manila ko, Cavite or Antipolo? Sa Antipolo ka na lang, medyo malapit. Kasi pa Cavite, medyo malayo eh. Saka delikado sa Cavite. Saan ka sa Antipolo? Sa may Baligol? Santa Lucia? Jamaica, Gracie Tamsak po, Dan. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am Jamaica Gracie. Ayan po, may jacket na po kayo. Magbabaran po kayo ng bahay, Ma'am Jamaica Gracie. Kasimbahan ka. Nakapunta na ako dyan noong mahal araw. Nakapunta ako dyan. Nagmotor kami. Di ba dinadayo yan pag mahal araw? Nakapunta na ako dyan. Nag-shortcut kami sa galing ako Bangusilang eh. Marikina kami dumaan. Malapit lang naman yan eh. So Marikina kami dumaan nun eh. Tagos yata, Montalban ba yun? Montalban, Marikina, parang ganyan. Jamaica Gracie, maraming salamat sa pagpasok ha. May jacket na po kayo, ma'am.
Hati. Lucio ulit bukas ah. Di ba kaya kanta to kay Emily the Virgin lang kanta to no? Do you wanna you? Kaya ito kinanta yata ni Emily the Virgin. Ah, sayaw. Takes me to tonight. Lucio ulit bukas ha. Araw-araw ko magilis kasi ano, araw-araw rin si Mama yung magbibigay kasi kanina binigyan din ako. Nagpalipad. Sir Sisan, thank you very much, sir. Dancing, sir, ha? Thank you very much, ma'am, sa parang-harang. Turn heart to heart. You have to make dancing show host, ha? In my home, sir. That is my hobby. Make me right. Do you wanna? Saya ba yung pang chicks, sir, ha ba? Only yung makin nasayaw na lasing. Kapyat. Puro lang panalo ba? Kapyat. Wag yan, ma'am, makapalo tayo kapit sa pintuan. Oh yeah. Bukas na lang, ma'am, bukas. Bukas na lang ako magano kapit sa pintuan. Ano mga paborito ko mga disco sa ano? Sa mga sayaw. Sa amin, mga tugtog, yun ang mga paborito ko. Pag magtukar mga tugtog sa amin dati, alikabok na lang. Alikabok sa kanila. Hindi pa dati na simento yung ano namin, basketball court. Grabe alikabok pag sumayaw kami. Kaso yung si PR naman, gumakaway.
Yahoo, I'm here. Hi, Ma'am Christian Macarayo, guwapa. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am. Miguel Love, shout out, everyone. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am. Kahit busy po kayo, nakapasok pa rin po kayo. Maraming salamat. Pag-ora Kahuman, LLC, lalabs. O, na ibabaga kay para mga tutok kay suya kayo, sige sayaw. Kikit na lang ko lang. Hi lalabs, busy kayo dire na ay problema. Ano na naman problema dira, Ma'am? Ano, Christine? Ah, Miguel Love, shout out, explore from G. Macarayo, Christine Macarayo. Malapit na mag isang oras mga kaibigan, ano na lang, 18 minutes. Para ano, makapagtrabaho naman kayo ng maayos, makapahinga. Miss you all, Team LL. Si Ma'am Yam, iniwan na tayo ni Ma'am Yam. Busy raw yata siya. Sir, tabang gibikugan ko. Anong bikugan? Anong bikugan, Ma'am? Bikugan. Tulong, pinulikat. Bagay pinulikat naman. Baka nag-LL ka naman dyan, kaya ka pinulikat. Ano nangyari sa'yo, Ma'am? Nasubrang ka siguro sa trabaho, Ma'am? Katawa ka ba? Amin ako, tinood. Puntik channel, maraming salamat, Ma'am. Asahan mo, Ma'am, play ulit kita. Success. Bakit ano ginawa mo? Success ka. Wow, ha? Shalalalala. Yan ang mga, ano dati, mga kapanahonan namin. Na music. Mga 90s na yata yan ang music eh. Gian, Miguel Love, shout out from Gian Clyde Ristasa. Nagilil ko kay walay ni Kitkit. Amin na ako kung ano ka na dyan. Miguel Love, shout out Ma'am J. Macarayo from Pudik Channel. LL Success Legend. Oh yeah. Haha, tawa si Ma'am Putik. Kala ko kung ano na nangyari kay Ma'am Jinli. Lalabs, ikaw na kailil ha.
I need LL now, ha? Oh, yes, Susan. Success na this. Parang sumasakit din yung puso ko, ah. Oh. Parang atakihin ako sa puso, ah. Aha! Holy ka! Daniel loves Ghost Soyami, ah. Nagparang sakok, balik pa ko taas, daro, ha. Sige, sige, ma'am. Maraming salamat, ma'am, Christine Macarayo, ha. Thank you very much, ma'am. Malapit naman ako mag-isang oras, ma'am. 13 minutes na lang. Harang ulit, tusok. Maraming salamat, Ma'am Yael Macarayo. Maraming salamat sa mga patusok-tusok ng mga kaibigan. Okay, ma'am, no problem. Balik ka na doon. Maraming salamat sa suporta niyo, maraming mga kaibigan, maraming salamat. Kahit tayo lang dito, okay pa rin. Nagtawanan kahit konti. MLL, dito na muna kayo. Sige, sige, ma'am, maraming salamat. Harang, maraming salamat. Abit Flores, Ma'am Jenly Macray, Ma'am Jenly. Lagi akong naano sa inyong dalawa, Jim. Ma'am Jenly Abihara. Team LF, present always. Sir Susan, thank you, Lagi akong naano sa inyo, Ma'am Jenly. Ni Ma'am Christine Macarayo, nang dinugtugtog ko pag sabi ko Jenly. Sa mukha sa Jenly Macarayo. Founder is here also. Yes, sir. Founder, Ma'am Jenly Abiharon and Christine Macarayo. Founder LL Sisid. Sa mukha Jenly Macarayo pa. Lagi akong nag-ano sa inyong dalawa, Ma'am. Pinagdudugtong yung apelyido. In short, Jenly Macarayo, agoy. lagi ako nang ganyan. Explore who's the founder of LL from Abit Flores. Explore season, clapping hands. Clap. Thank you, sir. Sir Sisan, thank you for stay, sir.
Wala naman, sir. Oh, ang galing na magtagalog nito ah. Wala naman, sir. S- Sir, wala naman, sir, in Visaya language. Wala isa pa yan. Another language, sir. Visayan language. Wala isa pa yan, sir. Ha. Sir Sisan, Ma'am Abit Flores ask you, who is the founder of LL? Masya pag Team LL ay nag-bonding in one place ah. God knows. I think Abit. Abit Flores, sir is Jin Lee, Ma'am Jin Lee. Abiharon. Agoy. Mag-ilis ulit ako bukas, ma'am, kasi paliparan na naman ako ulit ni Ma'am Weng. Sana all may palipad. Kanya, lagi na paliparan ni Ma'am Weng eh. Nakadalawang beses ng palipad eh. Tapos member pa. Ano yung mga nakatatlo na yata palipad sa akin? Angie Pretty Journey. Oh, kaibigan ko to dati ah. Si Ma'am Angie Pretty Journey. Maraming salamat sa pagpasok. Angie Pretty Journey. Maraming salamat. Diba, taga sa kayo ma'am? Hong Kong ba yun? Oh, nalala ba? Hong Kong ka ba, ma'am? O Japan? Nalala kita, ma'am. Maraming salamat sa pagpasok, ma'am. Ha? Magbaba po kayo, ma'am, ng bahay nyo or di kaya premier dyan para madikitan po kayo ng kaibigan natin dyan. Oh, yun nga. Nalala pa kita, ma'am. Magbaba po kayo ng premier yun, ma'am. At saka ano, bahay nyo para madikitan po kayo ng ating mga kaibigan. Wala ako premier pero gusto ko makipagdikitan. Baba lang po kayo ng bayan, ma'am. May mga kaibigan tayo dyan na ano, magdidikit sa inyo. Baba lang po kayo ng bahay. Dikitan po kayo ng mga kaibigan natin dyan. Ayan po mga kaibigan. Dikitan po natin si Ma'am Angie Pretty Journey. Dati ko ng kaibigan yan from Hong Kong. Ayan ma'am oh. OTW agad sa'yo si Abit Flores. Mga kaibigan ko yan ma'am. Mga legit na kaibigan. Ayan po si Explore with Chisan. Sir Explore with Chisan dikitan niyo po si ano, si Ma'am Angie Pretty Journey. Ayan, nagbaba na po ng bahay. Dami na po. OTW po, Angie Pretty. Ayan. Magdikitan lang po kayo mga kaibigan ha. Maraming idikit sa iyo yan, ma'am. Mga kaibigan natin. Mga legit po yan. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas ha.
para mabalikan po kayo, mga kaibigan. Patapusin na lang po kayo magdikitan tapos magano at ako'y mag-end na rin. Magdikit muna kayo dyan. Pagtapos na po kayo, ako'y mag-end na. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am G. Pretty Journey. OTW Explore with Season. Angie Pretty Dan po, salamat. Ayan, si kaibigan ko si Tara Pinoy TV. Maraming salamat sa pagpasok, Sir Tara Pinoy TV. Long time no see, sir. Baba ka po, sir, ng bahay mo, sir, Tara Pinoy TV, para ano, madikitan ka po ng ating mga kaibigan, Sir Tara Pinoy TV. Mag-iba na yung profile picture mo, sir. Gumandang babae ka na. Dati, gwapong lalaki ka. Ngayon, gumandang babae ka na. Magbaba ka ng bahay mo, Sir Tara Pinoy TV, sir. Baba ka po ng bahay. Para malikitan ka po natin, mga kaibigan. Explore with Season. Tamsak dikit na sa premiere mo, bro. Ano po yan siya, ma'am? Nepal po yan siya. Pero napaka-supportive po yan, ma'am. Asawa ko yan, ah. Sige, sir, baba ka po ng bahay mo, sir. Tara Pinoy TV. Para marikitan ka po ng ating mga kaibigan dito. Habang hindi pa ako nag-end, sir, maya-maya mag-end na rin ako. Baba na po kayo ng bahay nyo. Food Peak OTW. Ayan po, bahay ni, Sir Tara Pinoy TV. Matagal ko na rin po ang kaibigan yan, lablabin po natin, mga kaibigan. Magipagdikitan po tayo. Sir Sisan, Tara Pinoy TV, Sir Sisan. Ayan po, nababa rin po ng bahay si Geraldine Baltimore. Maraming salamat, mga kaibigan. Makipagdikitan lang po kayo dyan. Ayan po si Tara Pinoy TV. Matagal ko na rin po kaibigan yan. Maraming salamat sa pagbisita, Ayan, Sir Tara Pinoy TV, may marami pong binaban ng mga dyan, bahay, dikitan niyo po. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas, mga kaibigan. Nakatsambay, nabulag ata ng bay. Diyan ako bilib sa'yo, Sir Tara Pinoy TV. Diyan ako bilib sa'yo, eh. Mamaya, sir, bibisitahin yung bahay mo. Ayan, si Ma'am Eronico, kaibigan ko mong gwapa. Ayan, ma'am, si Tara Pinoy TV, ma'am. Ma'am yan, mandito po. Yung kaibigan natin, si Sir Tara Pinoy TV. Ayan po, mga bahay po. Nagbabaan po ng mga magabahay, mga kaibigan. Dikitan po natin. Sa mga hindi pa po na magkadikit dyan, magdikitan po tayo. Ma'am yan, si Tara Pinoy TV, yung idol mo nandyan. Nabulag daw yung babae sa kanya. Maganda. Miguel love shout out LL Yam. Miguel love shout out Tara Pinoy from Yam Eronico. Ayan, Sir Tara Pinoy, yung idol mong si Ma'am Yam Eronico. Ayan po, mga nagbaba po ng bahay si Geraldine Baltimore po. Sa hindi pa po nang magkadikit yan, magdikita lang po tayo, mga kaibigan. Geraldine Baltimore OTW. Nakita ko yan sa post niya sa FB. Oh, ganun pala yun. Ang ganda, ma'am, no? Ang ganda yung profile, Pinabibilib talaga ako ni Sir Tara Pinoy TV, Hindi, sir, pinagpala lang, sir. Nakatagpo ng deserve na babae para sa akin. Wow. Ganyan talaga, Sir Tara Pinoy TV. Basta mabait na tao, sir. At saka tiwala lang sa Diyos, sir. Bibigyan po tayo talaga ng karapat-dapat na babae para sa atin.
Katulad ngayon nangyari sa iyo. O di ba? Binigyan ka ng ano, karapat-dapat sa iyo na babae. Ayan po si Ma'am Yamerico po, nagbaba po ng bahay, mga kaibigan. Tara Pinoy TV Dan po, 609. Ayan. Sabi ni Explore with Sisan, Sir Tara Pinoy. Teacher yan, sir. Wow! Kita mo naman talaga pag sineswerte talaga ang tao, no? Mabait talaga ang Diyos. Sir Tara Pinoy TV, mabait talaga. Mabait talaga ang Diyos. Geraldine Balimor, tamsak dikit sa premier mo, pasukli na lang po. Ayan. Nakita ko yan, no, sa post niya. Friend kami sa FB. Wow. Bili mo talaga ako. Yan, meron ko OTW from Angie Pretty Journey. Maraming salamat sa pagpasok ng Angie Pretty Journey, ha. Makipagdakitan lang po kayo dyan. Marami tayong mga kaibigan dyan na, no. Hindi mo pa mga nakadikit to. Silosa lang, sir. Ganyan, sir. Pag babae, sisilos talaga yan. Ganyan talaga yan. Ay, dikit na pala kita yan. Magkadikit na siguro kayo matagal, ma'am. Angie Pretty. At si Sir Tara Pinoy TV, baka hindi pa kayo magkadikit yan. Dikitan niyo po. Magaling po yan mag-gitara at kumanta si Sir Tara Pinoy TV. Nag-asawa kasi ng gwapo, sir. Ganyan talaga. Ganyan talaga magwapo. Pinagsisilosan. Angie Pretty, dikit na pala kita. O, matagal na siguro kayo magkadikit, ma'am. Dati na rin kayo magkilala ni Ma'am Angie Pretty. nandito, nandito na ako sa probinsya. Nakaway ka na pala, sir? Kamusta yung business natin yan, sir? Tara, Pinoy TV. O, si Tarang. Agoy, nagsayaw na. Paano ba sayawin yan? Hindi ka marunong sayaw yan. Yung ganon yun, eh. Mga di ko pagkadikit dyan. Tara, wag magsayang ng oras. Ayan. Magdikitan lang po kayo, mga kaibigan. Pag natapos na kayo, ako'y mag out na rin. Mag-end na. Nantay ko lang kayo na matapos magdikitan. Kaya mawalan ako ng time, sir, sa YT. Kasi malapit na manganak ang inahing baboy ko pa. Grabe ka naman, inahing baboy. Galing mo talaga, Sir Tara Pinoy TV. Bili mo talaga sa'yo. Parang kailan lang, nakabuo ko kaagad. Samantalang ako, ilang beses na umuwi, hindi pa ako nakabuo. Ay, may dancer pala sa sisid. Pacham pala na sa'yo, ma'am. Dan Tamsak Digit Full Packs. Angie Pretty Journey from Food Pick Channel. Bukas lang, ma'am.
Parang ano yung puso ko ngayon, medyo atakihin ako eh. Oh, sir, may babuyan kasi kami, sir. Ay, akala ko, tinatawag mo baboy, asawa mo. Loko, baboy pala. Babuyan pala. Mega mega love shout out, sis Jin Lee, sabi ni Ma'am Ya, meron ko. Explore with Season, BG, maraming salamat sa Explore with Season ha. Sabihin nyo lang mga kaibigan, pag tapos na kayo at ako'y mag-end na rin. Inantay ko lang kayo na matapos. Makasi PR to Ma'am Yam, yung music ko. Kaso nakaano naman to sa ano eh, audio library eh. Na-miss ko talaga ang YT eh. Dapat share yung babuyan mo pag nag-ano, videohan mo o mga anak na. Good night sa tanan. Nauna na ako. Mauna na ako sa inyo. Maraming salamat Ma'am Puntik Channel ha. Maraming salamat. Thanks Sos at sa mga bagong kong friends na nakalitan. Maraming salamat Mama Angie Pretty at ako'y magpaalam na rin pag ano, pagtapos na kayo. Maraming salamat Ma'am sa pagbisita mo ha. Maraming salamat po talaga. Welcome sila kayo. Sige po Ma'am. Magano na po kayo dyan. Tulog na po sa mga inantok na. Hindi naman ako pinagbawalan ng kaso nga lang nakatamad na humawak ng cellphone eh. Huwag kang tama rin si Roy. Padanya ka sa probinsya, marami kang magawang video dyan. At sa Team CC, good night sa inyo. Sige Ma'am, maraming salamat ha. At mag-uusap lang muna kami ng kaibigan ko tong si Sir Tara Pinoy kasi matagal na kami hindi nagkita nito eh. Tara, Sir Sisa na dito pa rin. Tara Pinoy TV, na-miss kita sa ilis ko. Ayan, Sir Tara Pinoy TV. Hinantay ka ni Ma'am Yam. Tagal-tagal mong hindi napakita eh. Ngayon ko lang napakita. Maraming salamat Sir Tara Pinoy TV ha. Puntik Channel, good night. Ano, tapos na ba kayo mga kaibigan? Maraming salamat Ma'am Yama at ako'y magpaalam na rin Ma'am Yam. Sir Tara Pinoy TV, maraming salamat ha. Kay Ma'am Puntik Channel, maraming salamat. Explore with Season, thank you very much sir. Kay Ma'am ano dyan, Ma'am Jin Lee Macarayo, Jin Lee Abiharon. Kay Ma'am Christine Macarayo, maraming salamat. Sa kaibigan niya dyan si Ma'am Roberts Kanyete, maraming salamat ha. Sige sir, tulog na rin na kami. Maraming salamat Sir Tara Pinoy TV. Oh Sir Sisan, tapos na. Good night Sir Sisan. Maraming salamat sa aking mga kaibigan na pumunta dito sa aking ilis. Maraming salamat kay Angie Pretty, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo Ma'am Yam ha. Maraming salamat Ma'am Yam. Kay Ma'am Wing, maraming salamat Ma'am Wing sa pabidyo-bidyo mo yan at saka sa palipad, maraming salamat. Ma'am Jin Leviaron, maraming salamat. Christine Macarayo, maraming salamat. Good night po sa atin lahat. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye na po mamaya.